Hi guys! Welcome back again to my channel. It's me again, Miss Teen. And for today's vlog ay tuturo ko naman sa inyo kung paano mag-request ng refund if sakali na nakasubscribe kayo sa isang apps at biglang nadidakan kayo ng fund sa GCash. At dahil nga maraming nagtatanong kung paano daw po mag-request, yun po yung gagawin nating tutorial for today's vlog. Shoutout po kay Mark Gel Magpili at Norlani Abbas. So sila po yung nagpapaturo kung paano mag-request ng refund. Pero bago yan, please don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para maging update po kayo sa mga susunod kong video. So guys, yan, panoorin po ninyo hanggang dulo ang video na ito. Okay. So yan guys, narito tayo ngayon sa aking screen at bubuksan po natin ang ating Gmail. I-check po natin guys yung mga email po ng Google Play sa atin at ipapakita ko po sa inyo kung nasan po yung request refund para makita po ninyo. So katulad nga po ng isang apps na ito. Sa pinakababa niyan guys, so meron kayong makikita dyan sa kanilang email na order history at refund policy and terms of service. So lahat po ng mga email nila ay makikita nyo po iyan sa pinakababa. So ayan, tulad po ng WPS na yan. Meron at meron po yan. So ganyan. So ganun din po sa ibang apps. Tulad din po ng pix art na to. So meron din po siya sa pinakababa. So ayan, so makikita nyo diyan sa pinakababa. So ayan, cancel order history and refund policies in terms of service. So pwede po nating i-click yung refund policy na yan. So pag click po natin yung refund policy na yan, so ganyan po yung lalabas. So contact the developer directly, request a refund, or at sa pinakababa niyan guys ay nandoon yung request a refund. Pero pwede nyo pong click muna yung contact the developer para mag-direct po kayo sa kanila na mag-email para ma-concern po ninyo kung ano yung problema, kung bakit nyo gustong mag-refund. And sa yan nga po sa baba niya, meron nakikita nyo dyan yung request refund. And meron pong step dyan to follow. Pwede na po tayo dyan na mag-click dyan request refund. So yan po yung lalabas. Kaya lang po ay hindi po siya naglo-load sa akin kasi mahina lang po yung signal ko kasi data lang po yung gamit ko. So kapag malakas po yung mga signal ninyo or naka-wifi po kayo ay mas mabilis pong mag-load ang page na ito. Subukan ko na rin pong gawin to guys kaya legit po to. So i-try naman po natin yung isang ways para po mag-request ng refund. So, punta lang po tayo sa ating Google browser at i-type lang po natin ang play.google.com. So, ayan. Click lang po natin yan, guys. So, pagka-click po natin, ito po yung lalabas. So, mapupunta po tayo sa Google Play. And, mga yan po yung lalabas. So, i-click lang po natin yung account natin and then i-click po natin yung settings. So, click nyo po yung settings. Pagka-click nyo po yung settings ay yan po yung lalabas at makikita nyo po sa pinakababa po niyan ay merong, merong refund policy naman. So, ayan. I-click nyo lang po guys yung refund policy. So, ayan. So, ganyan po yung lalabas pag click nyo po yung refund policy at makikita nyo pa rin dyan yung contact the developer directly and request a refund po sa baba. So, i-click nyo lang po guys yung request a refund nyo. So, maganda dito guys, meron siyang check a status pag na nag-request na kayo. So, i-continuous nyo lang po iyan para hanggang mapuno po yung blue na yan, hanggang mag 100% po yan. So, click lang po yung continue. Ayan. Ayaw pa. Mahina yung ano natin, yung ating signal. Click nyo lang po yung continue. Ulit-ulitin nyo lang po guys. So, ayan. So, confirm nyo lang guys kung yan ba yung email na gamit ninyo. Then, click yes. And then, continue na naman. And then, lalabas na po dito guys yung mga apps na na-subscribe ninyo or na-purchase ninyo. So, sa akin guys, walang lumalabas dyan. Not purchase, not listed. Kasi wala naman akong pinurchase o wala naman akong na-subscribe dyan. So, yung mga nandyan, yung mga canceled po yan. So, kaya walang nag-a-appear dyan. Pero kapag meron po kayong na-subscribe dyan or na-purchase ay malalagay po dyan. At yun po yung iseselect ninyo para i-request ng refund. So, ayan. So, yan guys. So, ganun lang po kadali guys mag-request ng refund. So, nandyan naman po yung step kung paano gawin yun. So, sundin nyo lang po yung step para po ma-request ninyo yung mga fund po ninyo or ma-refund yung mga fund po ninyo. Ito po yung sample ng email ko sa isang apps na nagre-request ako na kung pwede nilang i-refund at i-cancel yung subscription na yon. So, ayan. Pero hindi nila yon ni-refund kasi nakalagay dito sa kanilang email na once na-cancel ko yung apps nila, yung subscription ko, no refund will be issued. So, kaya wala silang response sa akin kasi malinaw naman dyan yung sinabi nila. Pero may mga apps dyan na nagre-refund talaga sila. Lalo kapag valid reason yung ating ilalagay na reason kung bakit tayo mag-re-refund. Kaya galingan ninyo guys yung pag-aalibay or yung paggawa ninyo ng explanation para ma-refund ang inyong mga pera. So, dapat pala guys, 48 hours upon purchase ay nag-request na kayo ng refund. Dahil kapag lumagpas na ng 48 hours ay hindi na po sila mag-refund. Kaya dapat maging alerto po kayo dyan guys. At mabilis lang po sila mag-refund basta valid reason po yung ating reason kung bakit po tayo magpapa-refund. So, one day lang po guys, ibabalik na nila ang iyong pera or ang iyong fund. So, yun guys, maraming salamat po muli. Guys, I hope meron naman kayong bagong natutunan sa aking video na ito. And please don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para maging updated po kayo lagi sa susunod kong video. And please don't forget to follow me also and my Facebook account. So, thank you again for watching. Bye-bye! Guys, pwede nyo rin pong panoorin ang ating isang video on how to remove subscription or stop auto-deduction from GCash to Google subscription. Click nyo lang po yung link sa description box, guys. Salamat!